Ay, sorry po. What's up mga bay, mga gaw? Andito naman ang inyong boy Bisaya vlogger sa TALAGA's Adventure, and welcome to my channel. So guys, sa mga bago po dyan na hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, huwag niyong kalimutan mag-subscribe, and please don't forget to click the bell button below. So yun po guys, ngayon is Sunday, so pupunta po ako ng magsisimba po ako ngayon. Yan po yung natin. Simba ako. By the way, pupunta ako sa festival mall sa Alabang. So, ang gagawin natin doon, dahil nakita ko sa YouTube, yun nga, yung bawal daw mag-video sa loob ng mall. So, yun, tatry natin mag-vlog sa loob ng mall kung ano ba talaga, kung bawal ba o hindi bawal. So comment lang kayo sa baba guys kung ano ba, kung bawal ba o hindi bawal mag-video or mag-vlog sa loob ng mall. Okay, so yun po yung gagawin natin guys. So by the way, I just would like to say thank you to Espanyolang Hilaw, all the way from Madrid, Spain. Maraming salamat sa iyo, Espanyolang Hilaw, so pagsuporta sa channel ko. Kasi maraming salamat. So guys, supportahan nyo rin si Espanyolang Hilaw, yan, all the way from Madrid. Yan po yung pangalan ng channel niya. So advance happy birthday sa iyo, Espanyolang Hilaw. So good luck sa iyo sa pag-vlog mo, and yun lang po. See you later. Dali lang naman to eh. Guys, dito tayo ngayon sa Festival Mall, Alabang. So, tatry natin kung pwede ba talagang video sa loob ng mall. Ayan. So, andito tayo ngayon sa loob guys.
alas 7 naman yun eh. Kaya okay lang. Check muna natin para malaman natin kung anong oras. So haba ng pila ng sunod na mas. Ayun, ito nga yung pila. Ito pa yung pila po. Ayun po, nakapila po tayo ngayon. So baka mamaya na tayo gagala, mag-iikot-ikot. Mamaya ulit guys. So guys, mamaya ulit. I-start na yung visa. Sabi ko mo bilog. So guys, galing lang po tayo. Kakatapos lang po ng misa, ng mass. So ito, continuous tayo sa pag-iikot sa mall. Kung bawal ba talagang mag-vlog dito sa loob ng mall. So yan, iikot-ikot tayo guys. Ikutin natin tong festival mall guys. So ano ba talaga?
So far naman, wala pa namang sumisipot sa akin. Kanina nag-ikot-ikot na ako dito pero wala pa. Hanggang ngayon guys. Wala pa namang sumisita sa akin. Continuous pa rin tayo guys. So dito tayo ngayon sa third floor na. Smoke weed every day. Smoke weed every day. Ikot na tayo. Unang araw pa lang minahal na kita. Bakit ba ganito ang aking nadama? Di man kita lubusan ang kilala. Ano na No video. Ay, sorry po. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really. Kaya natin magtanong sa security guard ko. Ito ba talaga bawal na? Kuya, tatanong na po ako. Bawal ba talaga mag-video dito sa loob ng mall? Ano mag-vlog? Mag-vlog sir, kailangan mag-vlog din kasi sa vlogging sir, hindi na alam talaga sir. Pero pag ano lang, personal purpose lang, okay naman. Pero sa mga vlogging, Thank you po. So, ayan guys, bawal ka mag-video. So, dito na po tayo. Maraming salamat po. Hanggang dito lang po tayo at maraming salamat sa inyong lahat. I hope you enjoy watching my video. So, see you on my next video.